Ano masasabi niyo sa Mandazo? Ano masasabi niyo? Maganda po ang tunawin. Yes. Good morning mga kagala. Time check, it's 10 AM. Ito tayo sa, syempre, sa forest na naman tayo. Hindi tayo magagala sa umagan to. Sama po kayo ulit ngayong umaga na to. Muli tayo nakapag-ride after ng ilang araw gawa ng mga nagdaang bagyo. At saka shear lines. Grabe ko lang dito sa Camarines Norte. Eto, gagala ulit tayo. Gagawin natin, mag-feature tayo ulit ng isang magandang barangay sa gitna ng, kaya dadalawin natin ng isang barangay. Hilig tayo talaga sa mga gubat-gubat na lugar. Dito talagang gamas ang hangin, preskong presko. Ano, medyo ano pa yung kalsada, may ano pa ng tubig ulan. Tingnan natin kung ano pwede natin ma-feature dito sa Barangay MANDAZO. Anyway, ang ganda naman ng kalsada papunta dito. We're going to slide in here. Eto.
namin sa Mandazo. Ano masabi nyo? Ang ganda po ang tunawin. Yes. Oh, wait. Ulitin natin. Hindi nag-record. Ito na. Hindi naka-record. Ulitin natin ha. Good morning. Ito tayo sa Mandazo. Ito nakita natin yung mga pogi ng Mandazo. Ito nga pala si Angelo, Edison, Aldon, JBN. Ayun, salamat. Salamat po. Mandazo. Mandazo lang po. Pwede naman daw pumasok dito sa may elementary. Sabi ng mga bata. Yung mga nakita nga tayong dumadaan na kamotor,
dumaan sila dito sa school. Ngayon, kasi may ilog daw. At pasok tayo dito sa MANDAZO Elementary School. Oh, yung ganda ng school, oh. Oh, yun, oh. Ito pala eh. Ito yung nakita nyo sa drone shots kanina. Cute ng school, ah. Ganda, oh. Sige, diretso. Nagpasama tayo din sa mga bata. Wala, walang daan. Balik. Stop tayo. Ito yung na-draw natin kanina ng eskwelahan ng Barangay MANDAZO. Pakita ko sa inyo yung buong pag-ibig. Ayun, oh. Ito yung street ng MANDAZO. Ikot-ikot lang siguro tayo dito. Ito na yung nakita nyo sa drone shots kanina. Dito tayo sa barangay hall. Nasa taas. Ito kasi yung MANDAZO. Parang kinalalagyan niya taas ng bundok. Bundok actually. Morning po, namamasyal lang po. Namamasyal lang po. Ito na yung pinaka-sentro na ano po. Walang ulan eh, saka walang pasok. Sige po, salamat. Salamat po. Mineral water po.
dumaan dun sa, hindi tayo dumaan sa entrance, dumaan tayo dito sa old na daan. Ito yung lumang daan, pagkakaalam ko. Oh, hindi ah. Move on lang tayo. Gaganda rin naman ang kalsada ito. For sure. Oo. Yun o. Oh, yun o. Nakasabi ko na nga ako. Gaganda rin itong kalsada na to. Yun o. Lang. That's it. That's it. Yeah! Success!